Hello, isang panibagong araw naman mga katambay. So, ngayong araw mga katambay, magre-repair tayo ng isang biliran. Papalitan natin ng tapiti. So, hindi pa nakasubscribe dyan mga katambay, pa-subscribe naman ang channel ko. So, first time mo lang siya yung ginawa mga katambay. So, ngayon lang ako nag-repair ng biliran. Personal naman namin to, so kailangan ko mali-mali. Pero sana hindi. So, una yung gilid natin tatanggalin. Saka shout out pala sa mga pinsan ko na tumulong sa akin. Maraming salamat sa inyo. Pag natanggal na lahat guys, pahiran natin siya ng basahan na medyo basa para mananggal yung dumi niya ng kapit. So, nilagyan din namin ng guys, yung batak binatakan namin para hindi kasi pantay. Siminto lang kasi siya. Kaya pinantay namin. So, ito guys, unahin natin yung giliran niya na lagyan ng tapiti. So, linisin muna natin yung stick na pangipit sa tapiti. So, naputol man siya, naputol siya, dinugtong ko na lang. So, sundan niyo lang yung gagawin ko guys. So, madali lang to. Pag nasukat na, so ilagay ko muna yung tapiti. Tapos ibuom ko yung pangipit niya na stick. So ito guys, lagyan natin siya ng pako, yung gilid ng stick para hindi siya angat paghila ng tapiti. So kailangan din baon na baon yung pako guys para hindi siya masabit paghila natin sa tapiti. Saka hindi angat yung stick. Saka yung pako. Kailangan nakabaon. So, kailangan din natin gupitin yung kabilang side para paghila natin may wala sa So, ito guys, ang paghila nito guys, yung tamtaman lang, hindi masyado masikip para maganda yung kalabasan. Tapos, ito, gantakir yung gamit natin.
ganito lang yung tamang pagpilaw guys. Yan. So, gandakin natin para hindi siya luluwag. So, kung anong ginawa niya dyan sa una guys, ganon din sa pangalawa. Sundan niyo lang yung video guys. Madali lang naman siya. So, okay. Kaya ko nga first time ko. Kaya pa kain nito yan. Same process lang sila dito guys. So, anong ginawa niya doon sa una, ganon din dito sa pangalawa. So, same process lang sila lahat. So, kailangan natin sukatin yung bilyaran guys para makuha natin yung center. Para sa pag-start natin na paglagay ng tapiti. Kailangan nakasinter siya. Unahin natin yung dulo niya i-tacker. Tapos magkabilang dulo sa kailangan nakasinter. Pag okay na, dito na naman sa kabilang dulo. Kailangan nakasinter guys para maganda yung resulta. Kung umabot ka hanggang dito, baka pwede mo namang masubscribe yung channel ko. Like and share na rin.
Bye.